Hi, good morning po. Pong si Ka-Adam, Operator Willis po ako. Kami ngayon dito sa aming munting samahan dito sa Carmel Village. Ito, ang dyan. Ano dyan? Umalis na. Huwag talaga yun. Nagtimpla lang ng kape, iniwan. Totoo yung number ko Buang nga eh. Gano'n yung kopi na inom nito. Nagtimpla lang, ininom. Itatapos rin. Ito, kape ni Ador to. Iniwan na naman dito. Wala talaga si Bay. Yan. Baka nagmamadali yung ano, yung pasahero niya. Ayun o, tinimpla din. Nilagay lang sa baso sa payo malis. Lumayas na. May matapos. Oo. Ito po ang aming Carmel Village. Dito na po kami sa kahabaan ng aming Carmel Village.
samahan ko po sa HOA. Magandang hapon po mga ka-Adam. Ito po ang si Adam. Kasalukuyan po akong andito ngayon sa HOA na kasalsagan po ng ulan. Nakita niyo naman po, ayan, umuulan. Araw po ng Lunes ngayon, duty dito sa Kubo. Lakas po ng ulan ngayon dito sa Calamba, Laguna. Ito. Ayan. Yan po ang mga tanim na okra dito po sa aming paligid ng kubo. Ayan po siya. Ulan po dito. Subscribe ko lang po ang aking vlog, Adam Si Vlog. Maraming salamat po. Okay.